Diyan daw po nagsimula yung issue na yan. Lakas niya laitin si Maharlika pero tumatanggap daw pala ng 5 million para hindi tirahin si Jahas. Alam mo na. paggumamit oh. Pag gumamit ng mga ganyan terminology, Jahas, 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 uh, 5 million lang pala ang dignidad niya. Pag gumamit ng mga ganyan terminology, alam mong uh, Maharlika panatik yan. Diretso na natin, wag na po tayo magpaligoy-ligoy. Okay? Hindi ko po ipapaligoy-ligoy. Eto, malamang walang kinalaman si Maharlika dito. Unless may inutusan siya. That I do not know and I cannot prove. So I will not say that. Okay? Linawin ko. Walang kinalaman si Maharlika dito. Pero yung mga tangang follower ni Maharlika, sila ho ang nagsasalsal nitong balita na ito. Gets nyo? Although, sabi nung iba, dito sa mga ibang komento, binabanggit daw dyan, it's either si Bagong Lipunan or either si, pangalan nyo, si Katonying o ako. Okay? Si Bagong Lipunan malabo. Hmm. Eh, hindi ho yun. Wala namang followers yun eh. So, walang silbi yun. Imposible yung gawin yun. Yung 5 million, baka, baka ano, pumatol ng 1,000 yun. Pwede na dun eh. Okay? Uh, so, malabo yun. Itanggalin na natin si Bagong Lipunan. Lum, bum, lumubog na ho yun. Napanis na ho yung bumu ano na yun. Bulok na ho Oh, si Katonying, oh, yan. Posible pa kasi si Katonying, 'di ba? Siya naman talaga ang nagdemanda kay Maharlika. Oh, pero hindi ko sinasabing binayaran siya, ha? Hindi 'yun ang sinasabi ko, pero yan yung sinasabi ng ibang tao. Okay? Which is more possible than ako. Bakit kanyo? <laughs> Dito, halatang hindi na na hindi natin subscriber yung nagsabi. Okay? Bakit kanyo? Kasi from time to time, binabana, binabanata natin yan si Lisa Marcos. Kaya lang, hindi tayo nakapokus kay Lisa Marcos. Bakit kanyo? Kasi pang tanga yung ganong klaseng logic. Bakit kanyo? Hindi kasi nila kayang ipaliwanag yung mga nangyayari sa lipunan. Kaya na lang, ang lagi nilang resort ay si jahas. Ang lagi na lang nila sinisisi si First Lady kasi hindi kaya magpaliwanag. Ewan ko kung hindi ba nila nakikita na binabanatan ko si First Lady pero hindi ko kasi sa kanila may kasalanan kung na halimbawa merong, merong problema dito sa droga. Ang may kasalanan, si Jahas yan eh. Oh, di ba? Oh. Uh, si Lisa Smugs yan. Lagi na lang ganun. Yung magtipong hindi nila kayang ipaliwanag. Bakit nagkaganon? Sino ang problema? ba diba? Ano ba ang nangyari dyan? Hindi nila kayang ipaliwanag yun eh. Basta sa kanila, dahil tanga nga, mahina ang utak, ganito utak, ang sasabi nila, Ay, hindi, si Lisa Smugs yan. Jahas yan, jahas ayo ayoko nung ganun kasi pang tanga nga ho yun. So tayo, ipapaliwanag natin. Bakit ba ganito yan? Sino mga sekretary involved dyan? Sino kaya ang gumawa nyan? May, may, may kinaugnayan kaya yung kapulisan dyan? Ituturo natin. ba diba? Una yun. Yun ang unang dahilan kung bakit napaka-imposible. Bakit minabanatan ko rin si Lisa, si Lisa Marcos kasi nga po, doon lamang sa kabanat-banat sa kanya. Okay? Pag meron tayong nakita na sinabi niya, yun, katulad nung inagaw niya yung inumin. Siya kasi yung involved doon. Pero yung hindi siya involved, tapos idadamay natin siya doon na hindi naman tayo nagpipresinta ng ebidensya, ano tawag mo doon? Hello? Hello? Ulitin ko. Pag may nakita tayong ginawa ni Lisa Araneta Marcos, Binabanatan natin 'yun. Pag mayroon tayong nakitang ito 'yung ginawa niya, binabanatan natin 'yun. Nakita kasi natin, nag-react tayo. Tama mali. Oh. Pero 'yung may mga issue sa West Philippines, we, may issue sa droga, may issue sa bigas, may issue sa ganito. Tapos sasabihin natin, kasalanan ni Lisas yan. <laughs> si puting has gento sabi sa akin. Tapos pag hihingan mo ng ebidensya <clears throat> to connect Lisa Marcos wala namang pinipresenta Ano sasabihin sa'yo? Sabi ni Puting Ahas Putang inang Ay sorry, sorry naman Sorry naman mga taga JC. <coughs> diba ho. Gusto nyo ba ganun? Hindi ako, nagtatanong lang ako ah huh? Pag may nakita tayong tai sa labas Kasalanan ni Lisas Magstots Siya siguro yung tumay dito oh. Pero wala ka namang pinipresenta ebidensya tawag mo dun? Chismosa. Alam nyo kung bakit ganon ng ibang vlogger? Hindi ko to ano, ha. Bakit ganon? Hmm. Tapos biglang tatawa na lang? Si Junior yun eh. Junior. O ni Junior. Hindi naman maipaliwanag. Walang may ebidensya. Kasi hindi po tayo yung ganon. Kami po mga banateros, when we hit someone o pag may binanatan kami, kailangan magpresenta kami ng ebidensya. Kung bunga nga lang, ay po, eh wala kami pinagkaiba kay Trillianis. Tama, mali. Oh. <muling noise> di ba galit na galit tayo sa ginagawa ni may Meron na naman siyang bagong pautot ngayon na meron siyang dinamanda sa mga Duterte. Di ba ho? O, at saka kay Senator Bongo. Pero alam mong puro laway lang naman. Tapos nagagalit tayo. Tama, mali. Oh, tapos ano? Kasi wala nga ebidensya. Pero tayo naman, gusto din natin ganun. Wala tayong ebidensya may pakita. na kasalanan talaga. O may direct involvement si Lisa Marcos. Tapos sasabihin natin, ah, si Lisa smug ano tayo tanga? Hindi, sa bagay, tanga yung mga followers nyo, kaya na nauuto nyo eh. Oh, di ba? Ba't hindi mo inaaway si Atty. Libayan? Bayaran din ako ni Atty. Libayan eh. Ganun ba yon? Kaya ulitin ko ha, pang bobong logic po kasi yon. Ulitin ko ha, sa mga nakikinig ang mga vlogger na walang pinipresentang ebidensya sa inyo at lagi na lang itinuturo si Lisa Smugs ay pangbobong vlogger. Bakit? Kasi wala, eh. hindi niya kayang ipaliwanag yung issue. Yung issue, hindi niya maipaliwanag. Kaya, basta na lang siya. Sabi ni Puting Ahas ganito. <laughs> Tapos maniniwala kayo, e eh, bobo rin kayo eh. <laughs> 'yun 'di ba? Hindi sorry ah, totoo eh. unless magpakita kayo ng ebidensya. 'Yan, sama-sama tayo. <laughs> Hindi totoo 'yun. Pakita kayo ng ebidensya na there is a direct relationship between this and this. Etong issue na 'to, may direct na ano. Kasi ako, pag nakita kong direct ang sinabi, halimbawa, 'yung sinabi ni uh, ni Lisa Marcos na oh, I, where are you oh, atyan ka, Asan? Oh, Tell, tell everyone, ha? Na pag ginamit ang pangalan ko, I will tell Marcos not to appoint you. May ebidensya yun. Bakit ka nyo? Eh, siya na mismo nagsabi. I will tell my husband not to appoint you. Ibig sabihin, may kapangyarihan siya sa appointment. Gets nyo? Kasi meron direct evidence. Pero yung wala kang direct evidence, idadamay mo lang dahil lang, galit ka kasi, mas pinaburan si Tipi sa sa'yo. Eh puta! Anong pinagkaiba mo kay Tipi? Yung totoo, anong pinagkaiba mo? Na chismoso. Nasa Amerika ka lang. Yun. Tapos, sasabihin mo, ako pa ang bayad. Eh, hindi mo ba naririnig? Eh, hindi siya, hindi siya yung mga followers niya. Okay, yung mga tangang followers niya. Ulitin ko ah, walang kinalaman si Maharlika dito. Malamang, unless inutusan niya yung mga tangang followers niya. Pero yung mga tangang followers niya na nagsasalsal dito sa 5 million, tanga. Okay? Pangalat, pangatlo pala, ang nagsalsal daw nito ay yung mga bla bangag vloggers, yung mga tanso vloggers. Sila daw nagsabi, sabi ko, napakatanga rin to mga tanso vloggers, ano? Man mantakin mo ha, akusahan nila ako na binayaran ako ng 5 million tapos sila hindi daw sila binayaran. So ibig sabihin, mas may kwenta ako sa inyo? Mas may halaga ako sa inyo? Eh, anong klaseng kabubuhan yun? Ako pa ang babayaran, hindi kayo? Hindi wala pala yung silbi dyan. anak ng waiting naman oh Di ba? <laughs> At saka ito pa. Uh, another argument. Yang mga salitang bayaran, yan ang pinaka uh, lumang akus ano uh, pinaka mababaw na akusasyon mo sa isang vlogger unless proven. Halimbawa, bakit ako nagsasabi rin ako na bayaran si ganito? Eh kasi namin 'yan. Eh. Anong gagawin ko? Inamin naman na talagang bayaran siya si Makagago. Oh. Oh, edi bayaran talaga siya. Oh. O oh, yung isa naman, merong voice recording na binayaran. So, merong ebidensya na talagang binayaran ito. Oh. Etong mga ibang mga bangag vloggers diyan, ay yung mga mga napagutusan mong bumili ng suka, biglang nakahawak ng cellphone, nag nag-video. Anong sinabi nila? Ako daw ang bayaran, sila hindi. Binayaran akong 5 million, sila wala. Wala pala talaga silang silbi. Oh. No, kaya naman pala. Baka i-contact ni Ay, ayaw mo na. Wala akong kay Mike Tae. Wala akong, wala akong problema diyan. alam mo yan si hindi mo maa ito lang ha. Si Mike Tae, hindi mo na maaalis yan na talagang bitter yan kay kay Paul uh, kay Pastor Rocky Buloy. Bitter na bitter. Na, ngayon, ngayon alam ko na kung bakit siya bitter. Kasi iba talaga magtrato ang KOJC sa mga mga tao niya. Grabe. No comment ha? Tao niya, not only us. Nagkataon lang kami yung talagang parang i-welcome kasi kami yung bago sa istasyon na SMNI talagang kami yung uh, parang inano doon. Kaya pala na isa loob-loob ko. Kaya naman pala bitter na bitter to si Mike Abe. Dahil grabe nga naman uh, ibang mag-treat ang uh, KOJC sa ng kaibigan nila. At at ganun pa ang uh, ano, ganun ang iniisip ng ibang tao. Mamaya pe-play natin 'yan, ipapakita ko sa inyo kung gaano ka katindi ang ginawa ng uh, nang uh, kaya lang pala, may copyright pala yun. Dagan <laughs> mo gisip. May copyright pala yun, hindi ko na lang ipaano. Eh, Tatanggalin ko na lang yun. Eh, Ipapakita ko na lang ha. Eh, kasi may copyright eh. Naalala ko. Anyway, oh 'yun. Ah, uh, tapos di kasi kayo nanghingi ng million buso. Tapos isa pa to, 'di ba, yung sinasabi nilang uh, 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 Five million na ganyan. Eh, una sa lahat, okay? Uh, hindi po ako tatanggap ng 5 million. Bakit? Masyado mababa. Oh, uh, hindi ko kaya mag-retire ng 5 million. Oh, uh, ito walang biro. Kasi kung ako, babalimbing ako. I mean, yung babanat, uh, babalimbing na ako. Tandaan niyo to ha. Kung ako babalimbing, mga 50 million. Yung tipong kaya na akong buhayin. Hanggang hindi na ako magtrabaho. Bakit ka nyo? Ay wala, sunog na sunog ka na nun. Para yung isa, nag retire na sa political vlogging, naging anchor na lang, naging ano na lang, naging tagabomba uh, taga na lang. Eh, hindi totoo. Kasi sunog ka na nun eh. Yung tindi, isipin mo ha, sa tindi ng pagiging Duterte. Ito nga eh, ito ha, makinig kayo mabuti. Alam nyo, bago nyo ako akusan ng todo-todo, ha? Ah... Uh, plus, ayun si, andiyan ba si, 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 si Sir Placido? O oh, yun Oh. Shout out boss by si Placido. Uy, Placido! Sir, boss, wag mo na ako ng imbitahan sa sa maisog. Binayaran daw ako ni Lisa Smogs. <laughs> ni Lisas. Ano ba? Lisa? Ano man tawag nila doon? Uh, mo na ako ano, imbitahan dyan kasi ano. Hindi, hindi, hindi. joke lang. <mulong> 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 Alam nyo, ganito yan ha. Ah. simula simula, bago pa magkaroon ng tunay na mga vlogger, ang Duterte supporter, kami na po ang nauna. Sorry to say this ha. Uulit-ulitin ko. Lahat ng nakikita nyong vlogger ngayon, bago na lang lahat yan. Lahat. Name it. Lahat po yan. Bagong Duterte supporter na lang hu'yan yan. Ako, tandaan ninyo, Moka Usun vlog pa lang ako. Magkasama na kami ni Moka. At sinabi ko naman sa inyo yan, nireveal ko sa inyo. Kami dalawa ni Moka ang nagpo-post diyan sa Moka Usun vlog. Ako may hawak ng Moka Usun vlog. Ako ang bumabanat doon sa Mocha Usun Vlog. I was there. Kaming dalawa ang magkasama ni mo dyan. Wala pa lahat ng mga vlogger na yan. Sinira nam, hindi naman sinira, nasira ang karir ng, hindi naman nasira. bawasan kami ng kita sa bilang moka Girls dahil sa ibinigay namin ang lahat kay Pangulong Duterte. That was 2015 bago pa mag-vlog ang iba dyan na nagpaka-Duterte. Yung iba nga dyan, nag-playing safe pa eh. Ayaw pa nila mag-Duterte. Until nung nanalo na lang eh. ang dami. Gusto yung bagiting ko. wag na, tatamaan pa sila. <laughs> ang dami niyan, lahat sila. Ang talaga mga nauna dyan, isisahad. Si, si Jimmy, Bondok, kami, grupo namin. Alam niyo yung grupo namin? Natanggalang kami ng sobrang daming sponsor. Natanggal lang kami ng sobrang daming show. Dahil at that time, Duterte was not popular. Eh hindi namin mapigilan ng sarili namin. During our show, nangangampanya kami. During our show ah Nagpatahi kami, nagpagawa kami ng sombrero, nagpagawa kami ng damit, namimigay kami. At that time, kami unang vlogger. Kaya nga sumikat si mo noon eh. Siya ang muka ako po ang nandun sa loob ng mukha. Kaya alam niyo yung mga palpak. Ito, aminin ko sa inyo, marami sa kapalpakan dyan, yung mga mali-maling spelling, galing sa akin yun. Aminado ko. Oh. Kung babalikan ninyo, si ka Matalino. Tandaan nyo, medtech yan. Nag-medicine nag, nag uh, proper yan. Hindi magkakamali ng Ingl Alam nyo ba si Mocha napakagaling sa English? Ay. Pag nakita nyo siya as a performer before, siya lang ang performer na kaya mag straight English na sexy na can penetrate ibang bansa. Americans, European, kasi may accent yan. Ganun siya kagaling. Kaya pag may maling spelling sa mga Ubusun vlog, ako yun. Yun ang totoo. Kaya nga nun, lagi ako napapagalitan ni Moka. Kasi pag nagpo-post ako na hindi ako nagpapaalam sa kanya, tapos mali-mali, o yan. Mali-mali yung ano, yung mga mga space spelling. Kaya mula no nun, nung, nung naging official na siya, may usapan na kami. Huwag ka magpo-post <laughs> nang hindi mo pinapakita sa akin. Oh na hindi namin pinagkakasunod kasi ganito ang nangyayari noon. Kami pa rin dalawa 'yon. Bakit? Kasi nag-uusap kami. O kwentuhan kami, ano ba ano na ano anong po -post natin? Ganito ganito. Ito pag-usapan natin, ganyan ganyan. O, ah, okay, sige. Tapos hindi kasi teki si mo Hanggang ngayon, nagpapaturo pa siya sa akin paano sa cellphone, paano mag reels paano gumawa ng ganyan. Lahat nagpapaturo pa siya. <coughs> eh ako kasi teki na ako. So ako lang lagi. Eh minsan, alam mo naman si Banat Bay, eh? Medyo, ano, English major. Ay, English minor. <laughs> Mali-mali pinopost. No. Walang biro. Kaya noon pa lang. That's why, ito kinikwento ko sa inyo para alam nyo yung context ni Banat Bay. Okay? Tapos, after no, nagpandemya. Doon, sinabi na ni ka sa akin kasi maraming pumabati ko sa kanya. Sabi niya sa akin, tatanggalin na kitang admin. <laughs> Sabi ko ako nagbunyan, tanggalin mo akong admin. O sige. <laughs> Madali mo akong kausap, tanggalin mo na akong admin. O sige, tinanggal niya akong admin. O. Eh siyempre, ako, sabi ko, hindi pwede. pwede yan. Akong gumawa niyan eh. Hindi pwede. And ako Sige na nga, tanggalin mo na nga. Wala akong nagawa, di ba? <laughs> Nagbuo ako ngayon ng sarili ko, banat bay that that's during pandemic kasi nga hindi ko mapigilan yung bunganga ko alam mo yung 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 ano ko yung pagiging mahilig kong magbigay ng opinion opinionated kasi ako ng konti eh konti lang naman hindi ka tulad nila boss dada May medyo opinionated ako noon kaya doon nagsimula na ako mag-vlog doon na simula yung banat bay okay but before that 2000 na ano pa lang kami na huni mo kang gumagawa niyan kaya nga, alam mo, yung mga nagsasabi dyan na vlogger na Kesyo, babayaran ako ng mga Marcos, babayaran ako ni Lisa Smag para hindi sila banatan. Walang alam yan. Sinong tanga ang magbabayad sa akin na tuloy-tuloy support ako kay Pangulong Duterte. Nakadikit ako sa mga Duterte. Pag meron meeting, kasama ako nila ni Pangulo. Minsan, pagkakailangan ng idea ng social media, nando Nandun ako. Tapos pagka pagka sa KOJC nandoon din ako, SMNI, 9 nandoon din ako. Tapos kukunin ako ni Lisa Smags, babayaran niya ako. Eh akala ko ba Ito isipin yun. Logic nga eh. Akala ko ba galit si Lisa Smags kay Duterte? Bakit ko kinakampihan si Duterte? Akala ko ba galit si Lisa Smags sa, sa SMNI at saka sa KOJC at kay Pastor Kibuloy? Eh, bakit ko kinakampihan si Pastor Kibuloy? Eh si Minay at kayo JC, saan ba talaga kayo lulugar? Ano ba talaga? Sadyang tanga lang ba kayo? O sadyang nasaktan lang kayo dahil pinupun ako si Maharlika? <laughs> Gago! Yan ang katotohanan. Ulitin ko ha, walang kinalaman si Maharlika. Pero yung mga tangang followers niyan sumasalsal nito. Masakit ba? Nasaktan kasi kayo. Dahil sinasabihan ko kayo utu uto at panatiko. Oh, ngayon sa pagiging panatiko niyo at emotional at pikun na kayo, hindi na kayo nag-iisip. Gets niyo? Bakit? Kung mag-aakusa kayo, mag-akusa naman kayo ng medyo malapit. Mag-aakusa na lang kayo, ang layo-layo pa. Di ba? sa inyo. Mag-aakusa kayo ng medyo malapit-lapit sa issue. Di ba? Ano bang malapit-lapit? Ah, uh, mas matanda ka naman kay Coach Oli. Diba yung ganon. Di ba? Yung mga ganong klaseng uh, kasinungalingan medyo malapit-lapit pa yun kasi sa totoo lang mas <coughs> mas mukha naman talagang bata sa akin si Coach Oli kasi ano yun eh uh, anong tawag dun yung yung balidoso ano ba tama ba yung term ko ay live ako dito tawag ang tawag sumat ang tawag nakalive ako sandali nakalive ako tawag ako sa'yo sandali sandali Diba? Oh. Yun yung mga ganun, yung malapit-lapit. tandaan ninyo, ito, tuturoan ko kayo ha. Kung gagawa kayo ng chismis, ha? Yung ano naman, yung medyo malapit sa katotohanan para ka Kasi kung gagawa kayo ng chismis, tapos medyo malayo, ano eh, hindi e, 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 ano eh, kuno, hindi pasok. Ibig sabihin wala kayong, para kayong tanga. Wala kayong common sense, ika nga. Banidoso yon yun. yun. Banidoso po kasi si Coach Oli kaya mas mukha talaga siyang bata. Pero ang sigurado ko mas yami ako. Maniwala kay sa akin na sa hindi. Titirik ang mata niyo. Biro <laughs>